Tingnan natin. Salubong. Ayun mga kamandaragat, di tayo nakasama sa paglaot. Ang dami lang nahuli. Nasa 600 kilos. Yan ang mga kamandaragat natin, no? Hindi tayo kasama ngayon. Doon! Ano? Dali na, alansa na. Isa ng dalawa na. Para maliwanag eh. Pinakasama. Ay mga kamandaragat, na nakahuli po niya na yung ano, yung sinasamahan natin na ano, Malakaya. Hindi lang tayo nakasama. Bro, intindi mo yung ano dyan ha, intindi mo yung... Sino ang pinigil? Wala sa labi dito, labi. Habol paano? Sa lubong. Buk. Buk. Huwag mo nang babawasan yun. Buk. Buk. Nasa 12 na ano, mga kamandaragat na po. Kuhay mo lang ha. Estimated ko 600 kilos. Yun ang amin nila. Yo. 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 Hoy. Ito, gagalawin yung isa. Hindi. Yung isa, gagalawin. Tsaka may magsabi na to. Wala na, ito, wala na. Wala na eh. Ayan o. Puno yan doon. Wala eh. Kaya wala na mga plastic yung mga. Ma, to, ibigyan tsaka rin din to eh. Wala na o. Wala tayo. Ay, wala tsaka rin. Oh, dito yung makinan. Na. Iba naman. Baru. Dito may bay, ano ito? Ayan. Okay na to. Okay na. Oo. Yan yan. O, tsaka may sa'yo yan dyan. Ako kami. Pulang. Pulang pala. Ay, yan pala. Extra na naman si Rodel. Ito lagi din eh. Ayos ka na. Tingnan ko ano yung
Ay, sa ano ko? Ya, yung nagbuhat ya. Pre! Pinapadala. Ulan. Ilan yan, Toy? Oh, thank you. Anak, yung lang balikan. Sayang balikan, house nila na. Hingin na lang isa. Lan, diyan mo na itinapon sa bangko. Dito naman. Meron 20. Ay, nagbuhat ya. Ya. Sala naman lagi buhat ng iyo dyan. Buhat, bigyan mo. Kuya mo libo. Akin dyan, marami. Ayos. Hoy! Ayos. Ngayon, luto. Taas pa kayo luto na yun. Ay, ang ganda na nga! Babalik kayo ka na nga! Babalik ka na nga! Yan! Mama, tinayaw ka na? Tinayaw ka na? Sa lubong. Ayan, Hindi pa kami nabigyan. binibigyan, oh. Hindi pa kami nabigyan. Hindi nalalating din. Grabe pa tayo yan, eh. Mawawa lang na yung iba. Wow. Ya! Dito! Dito! Grabe. Yan. Harap na yun. Mga lasing ay. Oh, paing! Ilan yan, ate? 15. Ano? Sama ka? Ilan mo pa sa ko? Dagdagan mo pa sa ko natin? 40 natin? Dito ka pa rin sa po. Tapos, ay, pang-busiro mga ano dyan. Mga pinag-hirap na yung wala. Uwi yung gate mo. Ano mo? Nabigyan na eh. Dagdag pa ng pransa. Lapit na no. Yun na pa. Yan lang. Parang umil, baka mawala pang ula. Manghingi ako, pahingi ako. Oh, mahingi din ako. Ay, ganda sana yung vlog niyan. Kaya nga eh. Wala eh. Lula ako kanina. Lula ako, lula. Ay, lula. Salamat po. Siyempre. Asa sir? Paing. Barek ko. Bakit yung pamingin mo? Parang hindi. Ang puya, sakto. Kasama pa yun? Okay to. Tama to. Walang hilo. Ano yung hilo? Tamang dito na lang sa tabi. Dito na dito ba? Baka sa cooler pala ito. Oo, nakisapay. Oh, sobra pa. Dito niyo ilagay sa banera. Hindi, nilagyan mo dito natin. Banira lang mo. Ang ganda ng hirap. Si Bali dito, wala kaya. Ah. Madala mo
kakakilo. Yung sariwa eh. Siti. Bukod ng plastic yung kay Boss Joey. Lagi, tawad-tawad ako na. Tingnan mo. Tingnan mo. Binigyan mo sa gagawad. Ano man dyan? Binigyan doon yan. Si Kapitan, binigyan. Gagawad. Wala, madami. Ito. Gagawad. Tatlong kaya ko lang. Ito mo yung 10. Yan. Ano ba yun? Ano ba kung Boss Joey? Tawag ako si Kagawad mo lang. Ano? Sabi na yan. Ha? Parang dito binigyan niya? Ayan mga kamandaragat oh. Sa lubong may pangulam pa. Eh, nagkuha kami ng hilo. Ha? Yan. Ito yung nagkuha to. Ayan mga kamandaragat. Skip jack tuna yung huli nila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unibig niya. Ganyan yun mga kamandaragat oh. Yung book sa iyo. 45. Ganyan kalalaki. Yung dalawa, para mag-ano yun. 5. Kalahati. Kalahati. Hindi. Jack tuna. O yan, sige, pagdinig, pagdinig.